Hello everyone, welcome to my channel. So ngayon yung gagawin ko ngayon, naglalakad ako dito sa may Nadsma kasi magpapaano ako ng gulong. Ayan oh, yung gulong ng bike ko na flat siya, so idadalhin ko dyan na side, papa-vulcanize ko siya. Ayun, iwan ko lang kung may open kasi usually mga 4 o'clock pa dapat yung open pa, siguro yung open dito kasi nagko-close po ito lahat ng 12. Ayan o, daming ibon. Nagko-close po sila ng 5 dito. Yan, pinatawid niya ako. Ayun, ang daming ibon, no? Diyan na side. So yun, naglalakad ako papunta riyan. Gahanap ako ng magagawa nitong ano, bike. So itong kahabaan na to kasi puro mga shop to, mga marami auto shop. Tapos iwan ko lang sa bike, meron bang paggawaan ng bike dito. Ayan, ang init pero okay lang kasi kailangan nating ano to, kasi itong bike na to ay hiniram ko lang ito sa kapitbahay namin. Sana meron tayong mahanap, wala siguro. Ayan, mga construction kasi dito, ayan, sarado po siya mga ganitong oras. 4 o'clock po yung open niya, kaya iwan ko kung anong gagawin ko dito. Maglakad na lang siguro ako papunta roon. Ayan, ito po yung Nadsma Street, mahaba po ito siya hanggang dun sa dulo. Ayan o, shawarma, chicken shawarma, sarap yan. Ayan. Yung mga paninda oh. Hello. Meron ding bilihan ng beef. Ayan o, beef. So pupunta tayo roon, sana may mahanap tayo. Vulcanizing kasi ito eh 4 o'clock ha? O, 4 o'clock, sabi 4 o'clock daw. Wala talaga tayong mahanap. Yan, puro close yung mga ano, tindahan dito. 4 o'clock ang sabi. Anong magagawa natin ito ngayon? So hindi siya magamit. Masin pala. Wala talaga. Puro sarado. Halo? Halo? Yan. Ang gagawin natin ito ngayon. Puro sarado yung ano. Sinahiya ako dun sa kapitbahay namin kasi yan oh, pinahiram lang nila ako nito, yung kuya. Pinahiram niya ako para hindi na ako mamasahe kasi malapit lang naman yung ano, pero siguro mga 30 minutes to 35 minutes din yung lakad kung lalakarin.
Kaya pinahiram niya ako ng bike hanggang sa nandito pa ako sa Qatar. So ayan, praise God sa buhay ni Kuyang Mel, taga Bacolod. Hindi ko alam kung anong magagawa nito, gagawin. Wala yatang mga shop. Ayan, lahat close talaga. 4 o'clock lahat. Hello, my friend. What to do? You can vulcanize this one? No, you can go to. Bike shop? Now closed. I know we know how air. You need air, huh? Huh? What do you need? Air, yeah. We know air. But this one have hole. Only that one. Yeah. Mapi this side? No, this side no. That side. Back side, be? Metro side. Okay. Thank you, sir. So ayan, pupunta ako dun sa may metro station. My friend, you know this one for vulcanizing? Close now. Huh? Now This side, this in Signal. South. signal na? Yeah. Thank you, my friend. Oh, this left Station, side. station. Left side. Okay. Thank you. Na. Pupunta ako sa station. Metro station, train station. Baka sakaling may open raw po doon. So ayan. Layo-layo 'yun, pero okay lang. At least makarating tayo roon. Kasi wala po talaga dito. Lahat sirado po. Ganun po yung ano dito, working hours. Pagdating ng 12, close po sila. Hanggang 1 po. Hanggang 4 o'clock. So pag 4 o'clock, open na naman. Ayan. Ayan. Chairman Hotel. Chairman Hotel. Sa Al Mansura. So, talaga kung kailangan natin pumunta doon para mag-vulcanize siya. So, okay lang. Malapit lang naman. Ayan o, Chairman Hotel. Chip cook. Meron daw sa may left side, sa may kanto. So sana meron bukas. Kasi kung wala, so punta ako mamaya ng po. So hindi talaga magawa ito kasi kasabay-sabay po talaga. Sana. Ayun, simbahan dito. Dito, sa labas na ito. Ito mga tao nagsisimba. Kasi lagi po siyang puno. Yan. Intersection sa signal. Mulip daw ko. Punta daw ko sa left. So, yan. Sana meron tayong makita. So medyo malayo-layo siya talaga. Pero ayos lang. Importante may makita tayo. Ayan yung bus na free ride po siya. Yun po yung magsusundo ng at maghahatid ng mga pasahero ng train station dito sa Qatar. Ayan. Metrolink. So pipick up kayo niyan. Ikot lang yan, free. Wala po siyang bayad. So ayan. Sa wakas meron po tayong nahanap na isa. Ayun. So dito tayo. Thank you. Meron tayong nahanap na isa. Ayan. So ang galing.
My friend, can you please? There is a hole. Change. Huh? Change. This one hole only. No have. No hub? Change. Only change. How much? 40 here. 40? Yes. My friend, can you make 25 real? Please. Boss, 25 no have, boss. 30 real na. I don't have money. You take 35. 35? Okay, sige. Only change all? All? Inside. Inside only? You don't have cover the whole? Mapi sim Philippine P. Only like that? Then air coming again. So hang on. So this one 25 real, my printer. So this one only. So change. From where are you, my friend? This one Bangladesh, my friend. So ayan, ito yung mga bike nila. So yan, ang layo po ng pinuntahan natin. 35 real daw. My friend, this one, how much price this one? This one last 900. 900? Yes. This one 900. This one 20 now 7. Have shop already. See? Yan, pambata din ng mga ano. May mga helmet din. So ayan, 35 real yung kanyang ano, charge. Mag-change lang siya. So okay na rin yan kay wala tayong ano talaga eh. Kailangan palit pala talaga siya. Ayan, ito ang ganda nito. Hammer bike. So folded siya, pwede siyang i-cargo. This one my friend, cargo siya, no problem. Folded, carton coming. Oh, this one carton coming. One bike. So you remove all and then you fold and then you put in cargo. This one how much my friend? This one 850 real. 850. So this one more price pa siya Yeah. than this one. This one only 800 real. 126, 127. This one good brand. So this one only 800 plus. This one 1000 plus. This one 1000 plus. So ayan, do change na. My friend, this one no Mapi? Mapi like that? No have? Maybe this one problem only? No problem. All set finish. Tire kalas na? Maybe have. No? Please check my friend.
Good, my friend? Mapi good siya? Isang Shaba. Ha? Shaba. Water? Mapi siya? No? This one, show, remove. Hmm. Only needle, remove. This one, sir? Ah, only little remove, sir? Okay. Thank you, my friend. So, yun, no? So, ayan. Thank you po. So, I pay. My friend. 35 real. My friend, thank you. 30 na, my friend? Only 5 years, 25 real. only 5 years. So, thank you. Ayan, my friend, God bless. Ayan, bye-bye po sa lahat. God bless po. Don't forget to subscribe to our channel. Bye-bye. Ayan, ang ganda po ng mga bike dito ni my friend, no? Dito sa may Mansura, Nadsma intersection. You come there and the price is very lower. And staff here is very good, very nice. Okay, bye-bye. God bless po.